May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. Baguio City nakapagtala ng higit 400 kaso ng COVID-19 sa loob lamang ng isang araw. 116 na milyong pisong halaga ng marijuana sinira sa Kalinga. Doktor, patay sa pamamaril sa Abra. Isa pang babae, binaril din sa loob ng bahay. Ginang na ginagamit mamalimos, nasagip. Top 1 sa 2021 Electrical Engineering Licensure Exam, Tubong Season Pangasinan. At La Union, may bagong atraksyon. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ikinaalarma ng maraming taga-Baguio ang tumataas na kaso ng COVID-19. Sa katunayan, sa loob lamang ng isang araw, nakapagtala ang lungsod ng higit 400 kaso. Ang buong detalye ng balitang yan, ihahatid ni Christine Flores. Pumalo na sa 3,196 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Baguio base sa COVID-19 monitoring report na inilabas ng City Health Services Office. Sabado na itala ang 411 na bagong aktibong kaso, 286 naman kahapon. Labis itong ikinaalarma ng mga taga-Baguio. Sumatotal, nasa 21,595 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Baguio City. Sa kasalukuyan, 38 barangay ang nasa ilalim ng granular lockdown alinsunod sa COVID-19 contingency plan ng lungsod at upang mapigilan ang pagkalat ng Delta variant. Ayon kay City Disaster Risk Reduction Management Office Head Antoinette Anaban, paiigtingin ng mga otoridad ang isinasagawang contact tracing at disinfection habang naka-lockdown ang mga barangay na may mataas na kaso. Nananatiling nasa GCQ ang Baguio City. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Patuloy naman ang isinasagawang on-ground assessment sa San Fernando City, La Union. Kaso ng COVID-19 sa lungsod, pumalo na sa higit 600. Magbabalik sa report si Christine Flores. Base sa huling COVID-19 bulletin na inilabas ng lungsod, pumalo na sa 701 ang aktibong kaso sa San Fernando, La Union. Ito ay matapos makapagtala ng 59 na panibagong kaso. Nakapagrehistro ang Barangay Poro ng pinakamataas na bilang ng kaso na may 59. Kanina nagkaroon ng pagbabakuna ng second dose ng Gamaleya vaccine sa A1 at A1.8 priority groups sa SLC Father Burgos Gym. Patuloy naman ang isinasagawang on-ground assessments ng COVID-19 task force sa high-risk barangays. Ito ay upang matukoy ang mga lugar na kailangan i-lockdown para maagapan ang pagkalat ng virus. Patuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga pamilyang naapektuhan ng COVID-19 sa pangunguna ng City Social Welfare and Development Office, City Disaster Risk Reduction Management Office at General Services Office. Pansamantala namang isasara ang City Agriculture Office upang mabigyang daan ang disinfection sa nasabing opisina. Christine Flores para sa Luzon Headlines. Aabot sa higit 100 milyong pisong halaga ng marijuana ang sinira sa Kalinga, habang isang magsasaka sa Benguet ang naaresto naman sa Taguig dahil sa umano'y dalang marijuana na nagkakahalaga ng 6 na milyong piso. Nagbabalita si Charles Limon.
Aabot sa 10 plantasyon ng marijuana ang sinalakay ng mga otoridad sa bundok ng Chumanchil sa Barangay Lokong, Tinglayan, Kalinga. Tinawag itong Copland First Giant. One-time big-time operation ito ng pulisya. Ang resulta, aabot sa higit 116 milyong pisong halaga ng tanim na marijuana, marijuana oil at mga pinatuyong dahon ang sinira at kinumpiska ng mga otoridad. Walang naabutang mga marijuana cultivator sa lugar. Hinuli naman sa bypass operation ng PDEA Regional Office NCR ang isang magsasaka mula sa Kapangan, Benguet sa Barangay New Lower Bikutan, Taguig City madaling araw noong Sabado. Nakilala ang nahuli na si Fredo Diwan aka Walio habang nakatakas naman ang kasama nito na si Agosto Antonio aka Darrell. Ayon sa mga otoridad, nakatanggap sila ng tip na sangkot umano sa bultuhang pagbebenta ng marijuana ang dalawa sa Taguig. Kaya naman, ikinasa nila ang nasabing operasyon. Nakuha mula sa suspect ang mga samot-saring pinatuyong dahon umano ng marijuana na may 50 kilo ang bigat at 2 paso na may tanim na marijuana. Nagkakalaga ang mga ito ng 6 na milyong piso. Nakuha naman mula sa mga suspect ang buy-bust money na ginamit sa transaksyon, sasakyan at cellphone ng mga ito. Huli din sa buy-bust operation si Sherwin Fernandez sa Barangay Quezon Hill proper, Baguio City. Panaglako iti drugs iti violation iti 9165. Tatta dati karbangam nga agala ti lawyer mo ti kapkap na kam. Ibinenta kasi ni Sherwin ang 2 pakete na naglalaman umano ng shabu na may kabuang bigat na 2 gramo at may halagang 13,600 pesos. Nakuha pa mula sa suspect ang boodle money na ginamit sa transaksyon, wallet at cellphone nito. Lahat sila ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, matapos ang 15 taon, isang nanay na tubong Pangasinan at ginagamit sa pamamalimos ang nasagip at naiuwi na sa kanyang pamilya. Magbabalita si Christine May Terrado. Labis ang pasasalamat ni Mehica Estrada. Nasagip kasi ang kanyang ina na si Dina na ginagamit sa pamamalimos sa Daang Hari, lungsod ng Muntinlupa. 54 anyo si Nanay Dina, tubong Lingayen, Pangasinan. Nawalay ito sa 2 anak matapos ang hiwalayan nilang mag-asawa. Kasi yung father ko po, ma'am, naghiwalay sila noon. Mga 2006 po yata, 2007. Ngayon, nakahanap po siya ng partner niya doon sa jail, ma'am. Isa pong preso. Ngayon po, nabinyahe po sa Muntinlupa, ma'am. Yung partner niya, sumunod po siya doon sa Muntinlupa. Matagal na walang komunikasyon si Mehica at ang kanyang ina. Hanggang nitong nagdaang buwan, pagkalipas ng 15 taon, isang concerned citizen ang nakipag-ugnayan sa kanya hingil sa sitwasyon ng nanay. 15 years, ma'am. Nung nakaraang buwan lang po namin na nagkaroon ng kontak. Kaso, isang beses ko lang po siya nakontak kasi may tao lang pong kumontak sa akin nung time na yun, ma'am. Hindi ko na rin po naulit kasi hindi ko na po siya makontak, ma'am. Tapos itong buwan na naman, ito na nga po yun, yung humingi na po ako ng tulong. Dahil sa problemang pinansyal at sa paghihigpit ng quarantine guidelines, hindi agad nagawang sunduin ni Mehica ang ina. Dito na siya nagpasyang humingi ng tulong sa pamahalaang lokal ng Lingayen. Nakipag-ugnayan naman ang pamahalaang lokal ng Lingayen sa Southern Police District. Sunod ay inalerto ang Muntinlupa Police Station upang hanapin si Nanay Dina. Noong Biyernes ay nahanap siya at naiuwi sa Pangasinan kinabukasan. Sabi nila, pinagbilimos po siya. Kasi hindi na po nga siya makakita, ma'am. Ihahatid po dun sa place na pagpapalimusan niya. Iiwan po siya doon. So kapag mayroon na siyang napalimos, kukunin sa kanya. Tapos pag
siyempre nagtatago minsan si mother ko daw ng pera sa tinatago niya po pag nahuli nila, ayun nga po, tinatagyakan, inuuntog daw po, sinusuntok siya, at pinapakain po siya ng mga panis ng pagkain. Patuloy ang paghingi ng tulong ni Meika para sa pagpapagamot sa nanay na ngayon ay nabulag na. Sabi ko, kahit anong hirap, aalagaan po namin siya. Alagaan ko po siya. Babawi po ako sa kanya after 15 years po. Ayun nga po, ma'am, yung mother ko kasi gusto ko po sanang ipatingin yung mata niya. Baka may chance pa po kasing makakita. Kasi nakakaninag pa naman po siya. Sana po may mga mabubuting pusong gusto magbigay po ng tulong sa amin. Kahit yung mapatingin ko lang po silang. Kasalukuyang nasa quarantine facility si Nanay Dina. Nakatakda itong sumailalim sa RT-PCR test ngayong araw. Kung mag-negatibo sa COVID-19, tuluyan na itong makakauwi sa kanyang pamilya. Nakatakda namang bisitahin ng Muntinlupa Police ang mga kumupkop kay Nanay Dina upang magsagawa ng investigasyon. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Susunod, isang doktor patay sa pamamaril sa Abra. Isa pang babae, pinagbabaril din sa loob ng bahay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Patay sa pamamaril ang isang doktor sa Abra. Sinundan nito ng pamamaril sa isang babae sa loob mismo ng kanilang bahay. Magbabalita si Charles Limon. Patay ang isang frontliner sa Pilar Abra matapos itong pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang mga suspek. Nakilala ang namatay na si Dr. Amortrina D. Dait, medical doctor ng La Paz District Hospital. Base sa investigasyon ng Abra PNP, Sabado ng gabi, naghahanda ng ilang reseta ng gamot ang biktima at ang asawa nito nang pagbabarilin sila ng dalawang nakamotorsiklo. Tinamaan ng bala ng M16 ang bewang ng biktima. Agad siyang isinugod sa paggamutan pero namatay din ito bandang alas 8:20 ng gabi ng Sabado. Sigaw ng pamilya ang hustisya para sa pagkamatay ng kanilang ilaw ng tahanan. Tiniyak naman ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang pagtutok sa investigasyon sa pamamaril sa frontliner. Nagpalabas na ako ng kautusan sa Regional Director ng PRO Cordillera Autonomous Region na bubuo ng isang Special Investigation Task Group upang mapabilis ang investigasyon sa kasong ito in the interest of truth and justice. On behalf of the men and women of the PNP, pinapaabot ko ang aking taus-pusong pakikiramay sa medical community at sa pamilya ni Dr. Amor Trina Dait. Tinitiyak ko sa inyo na personal kong tututukan ang kasong ito. This incident only encouraged us to be more aggressive in our campaign against private armed groups and loose firearms to ensure the peace, honest, and orderly conduct of the elections in May next year. Sa ngayon, tinitignan na ng pulisya na may kaugnayan ang insidente tungkol sa politika. Samantala, nasa stable na kondisyon na ang babaeng pinagbabaril sa Tayum Abra kagabi. Nakilala ang biktima na si Irene Daria, isang food vendor at residente ng Barangay Budak, Tayum Abra. Ayon sa report ng pulisya, bandang alas 9:30 ng gabi kagabi, pinasok ng di pa nakikilalang suspect ang silid ng biktima at pinagbabaril ng suspect sa likod nito. Agad tumakas ang suspect. Itinakbo naman kaagad ang biktima sa pagamutan. Ayon kay Police Lieutenant June Saliwan, Acting Chief of Police ng Tayum PNP, may person of interest na sila sa pamamaril. Yes sir, meron tayong person of interest na tayo. So during that maraming pangalan na lumitaw, nagkaroon tayo ng cash elimination and then kinausap namin po mismo yung biktima at may sinasabi po siya. Alam na po namin, meron na po kaming person of interest. So hopefully, magiging successful ito at matapos namin yung investigation para dun sa susunod. Initially, may motibo is parang matagal na may nagkagusto sa kanya yung lalaki. Na-recover ng pulisya ang mga basyo ng kalibre 45 na baril mula sa crime scene. For him po sir, negative po yung CCTV dun sa area kasi medyo maliblid yun, mga bugirin na ginawang bahayan. So wala po tayong makuha ang CCTV pero meron kaming nakuha mga pieces of evidence katulad doon po ng empty shells nung 45 na ginamit and then may po kami kaninang umaga. Nung follow-up investigation namin, ocular inspection doon sa area is nakakuha po kami ng isdag. So turn over po namin ito sa crime lab
for cross-matching examination para ma-match kung kanino galing po yung baril na nagamit dito sa krimen. Hinahanap na ng pulisya ang person of interest sa nasabing pamamaril. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Top 1 sa 2021 Registered Electrical Engineering Licensure Examination ang isang tubong Pangasinan. Kilalanin siya sa report ni John Ren Tabor. Patuloy ang pagbuhos ng pagbati sa social media para kay Brian Estaris. Siya kasi ang top 1 sa 2021 Registered Electrical Engineering Licensure Exam ngayong Setyembre. Si Brian Estaris, top-notcher sa Electrical Engineering. Nag-aral ako sa Polytechnic University of the Philippines sa Santa Mesa, Manila. Kauwi lang namin kagabi dito sa Pangasinan sa season. Graduate ng PUP si Brian. Siya din ang nakasungkit na ikalawang pwesto sa Registered Master Electrician Licensure Exam. Taong 2018-2019, sumali si Brian sa PUP Manila Quizzers Pool at nagbigay ng karangalan sa kanyang universidad matapos mag-back-to-back champion sa ika-6 na Electrical Engineering Technology Student Summit National Quiz Shows. Sa ika-5 taon ni Brian sa kolehiyo, dumadalo na siya sa mga review center bilang paghahanda sa licensure exam. Ito raw ang nagbigay sa kanya ng kumpiyansa sa sarili para makapasa at matupad ang pangarap. Ang nangyayari nun, biglang pumasok ate ko sa kwarto ko. Tapos hindi ko naman chinecheck talaga yung, balak ko talagang hindi check yung results. Inaantay ko lang na may tatawag sa akin, parang ganon. Kahit kailan hindi ko tinignan sa Google yung kung meron na ba. Parang mas kakabahan ka kasi mag-overthink ka lang. Tapos yun, bigla niya akong ginising, tapos sabi niya, Kobe, baon ka lahat, top 1 ka, sabi niya. Sumunod na tinanong ko kung may top ba ako sa RMA, parang gano'n. Parang hindi pa muna ako surprise agad. Gusto ko kasi makuha yung dalawa. Yan talaga yung parang pinaka-ultimate na goal. May nakakaantig namang mensaheng pasasalamat si Brian sa kanyang pamilya. Thank you po sa kanila. Kasi sa buong pamilya, kung wala yung tulong nila, hindi ko alam mapunta sa PUP. Hindi yun posible. Yung adversity, malaking tulong yun sa pag-push ko sa sarili ko kapag may mga mahihirap na araw. Ipinagmamalaki si Brian di lang ng kanyang pamilya, kundi pati ng mga Pangasinense. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Susunod, La Union may bagong atraksyon. Kung ano yan, abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Paudi Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. May bagong atraksyon ng San Fernando City, La Union. Mainit ang pagtanggap ng pamahalang lungsod dahil sa mga bagong oportunidad na hatid nito sa bawat Ilocano. Ang kwento hatid ni Claire Mondares. Robinson's Malls kicks off a new wave of shopping and dining experience at La Union. Tagumpay ang hashtag Ready for You Ilocanos virtual event kagabi. Patikim ito sa pagbubukas ng Robinson's Place sa San Fernando City, La Union sa darating na September 24. Hi everyone, this is Arlene Magtibay, General Manager of Robinson's Malls. We're all very excited to welcome you to our latest mall, Robinson's Place, La Union, in the beautiful city of San Fernando. Ilan sa mga dapat abangan ng mga Ilocanos ang pagbubukas ng Robinson's Supermarket, Robinson's Department Store, Robinson's Movie World at iba pang mga shops at restaurants. Super happy na magbubukas na ang Robinson's La Union because after a busy day sa work, diba, I can have a new place to hang out with friends. And also, a place to shop, to eat, and have fun. And finally, mabibili ko na rin yung mga nasa wishlist ko, diba? Bukod sa bagong libangan, bagong oportunidad din ang hatid nito sa mga Ilocanos, lalo na sa mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Taus-puso po namin sinasalubong ang inyong pagdating dito sa aming syudad. Sa dala niyong saya at libangan para sa aming mga kababayan, kami rin po ay nagpapasalamat sa mga trabahong nabuo sa inyong pagbubukas. Malaking tulong po ito sa aming mga kasama, lalong-lalo na malaki ang epekto ng pandemya sa aming ekonomiya. Maagang aginaldo naman ang hatid ng palarong raffle draw, guess the lyrics game at logo game sa mga virtual audiences ng event kagabi. Nagbigay ningning sa virtual event hatid ng Regional News Group Luzon at Robinson's Place ang husay sa pag-awit ng virtual celebrity guest na sina dental diva Kakay Bautista at ang aktres na si Maha Salvador. So brightly shining
It is the night of our dear Savior's birth. Santa baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear Santa baby. Alam mo, ever since, sobrang proud po ako na isa ako sa nag-e-endorse ng Robinsons Malls. Dahil, alam mo yung parang kung i-relate ko yung sarili ko, yung hindi kailangan na ipaalam lagi na may tinutulungan tayo, yung gano'n, yung kusa tayong tumutulong, di ba? So, ngayon, very happy ako na itong pagtutulong ng Robinson's Place La Union sa community ng La Union ay ang sarap sa pakiramdam na hindi sila napapagod tumulong. Para sa pamunuan ng Robinson's Place, ang bubuksan nilang mall ay magsisilbing panibagong atraksyon hindi lamang sa lungsod ng San Fernando kundi maging sa buong La Union. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.